So ayun po guys, start na po kami maglakad papuntang mountain for tree planting. So yun po yung mga kasamahan namin. We're going to the mountain. So ayan po guys, yung makasama nito si Sir Mel. Hey Sir Mel. Hi. Sir Joey. Si Miss Chance. So yun po guys, papunta na po kami sa barangay hall ng Nabaoy. So we're going inside at Nabaoy Cultural for registration bago po kami aakyat sa bundok. Yun po si Kapitana. Sige, ang gagawin natin dyan para hindi mapagod yung mga Hindi na lang i-delete natin. Ay, picture tayo with Kapitana. Uy, dali kasama natin. Dali. Kapag-office lang po talaga yun. So yun po guys, inintay po namin yung seedling na darating si kinukuha po ng mga barangay officials. Ito yung kasama ng makulit oh. Si Eman Loloko. Pumasok kaya dito sa gitna ni Ronald sa kanya si Alan para makita ka. Si Sir Red, hindi ka makikita. Sila, naalam siya. Ilan tayo? Yun si Frenny. Hi. Frenny Ronald. So yun po guys, papunta na po kami sa bundok. Kinukuha na po namin yung seedlings. So papunta na po kami dun sa bundok. So si Dan. Balik natin next time. Kasi Chona. So, dapat amin yung bill. Hi everything, how are you to find out? Hi! O, yun po yung itatanim namin guys sa bundok. With Chef Rody. So, yun po guys. Aakyat na po kami sa bundok. Kakita natin siya.
Ito, di ba? Makain mo siya, di ba? Oo. So, guys. Start na po yung hiking natin, guys. So, guys, pahirapan po yung daanan namin. Sobrang putik. Sobrang pahirapan po yung pag-akyat kasi maulan kasi. Kaya dahan-dahan lang sa paglakad. Kasi isang sablay mo, wala, bagsak ka talaga. Kaya dito nila ano yung site na taniman ng mga sa diin sakto din. So po kahit po kami parang ito ay hindi yan mushroom na ship ayun na Dahil naman yan. sa yan sa tain ng na taga Bukid my friend. Ay, hindi ko friend. Taga Bukid my friend. ay nag-goal naman ka taga Bukid me. Sanay na kaming umakit sa mga bundok. Di ba, friend? Oo, taga Bukid me. Lah, mo na siguro na, eh. Pwede na. Biling na. Pagi. Saan magpa? Magpa ko, eh. Oo, gusto niya ko. Kasi basta magkidlat-kidlat mo na siya. So, yun na sa taas, oh. So, ayun, kung mga koys, oh, yung pinaka-tok-tok na yun, yun yung tataniman din kasi. Nasunog daw na. Nasunog po yan na Pumasok mo kayo? 5 years ago. Nasunog siya. Ngayon yung mga kasama namin pahirapan sa pag-akyat kasi sobrang tirik po na nadaanan natin. So parang kailangan natin magpaanay kasi parang delikado yung dadaanan natin. So papaanan natin. Parang sa ganitong sitwasyon na daanin, kaya parang mas safe siguro kung magpaatan. Paakyat. Naku, pahirapan naman pagbaba nito. Tapos pa delikado pagbaba eh. Bugto sa kong kabayaran sa mga nita. Ay, puti ko na. Nah. Kala ko konti na ito. So ito na po siya. So may mga tanim na pala dito, oh, mga kamuting kahoy. Uy, ito. Friendly. Oh. So ayan, Carrie. Nice. Laban. Mas safe siya kung makapaano. Ay, sige.
kailangan natin i-bugalin. Ayan po, ito na po siya. Sana makaroon na ito mga 5 years from now babalik. Ito sila po. Kilay kapitana. May tutulo to. Wala pa yata gawin na. Hindi wala yun. Hindi kami gawin ko lang si Kat. Oo, te. Ang balong ko pagkataan eh. Gawin nyo na. Si Daniela Dragon. Sige yung bota, so tatam na. Ilagay na natin yung seedling. Yan. May ilang oras pa galing dito. Galing, no? Layo, no? Ay, saan sigilin. Para madali tayo. Isa, gumapang talaga yung si Freddy. Yung iba hindi na nakakit kasi sobrang tirek ng daanan, kaya yung iba hindi na makaakyat. Ang pwede, no? Nire-isig yung pagmahulog. Mary, may tayo. Sabi mo? Marami pa? Kasi naman, binabatasan yung lupa. Taon na lang mahirap. Lagyan ko. Uy, Tina. Tanim. Ano mo ah? Yan. Lagay na natin yung seedling. Marami pa? Meron pa? Yan. Yan na yung tanim, guys. Ika natin yan. So ngayon, pababa na po kami. Ayun, natapos ang namin yung tanim. Kuya, kailan ito nasunog? March yata. This year or so itong bundok na to, yun lang yung lahat or meron pa sa kabila? So ang laki pala ng ano nito, no? Galing doon. Sabi mo. Kapulihan yata galing doon. So dati, anong mga tanim dito? No? Ganyan lang din, mga ano lang din. Grabe, sayang. No? Yan, pababa na po sila, guys. Si Sir Red. Pinay. Hello. Si Chief. Hi, Chief. The best. Yes. Extreme super. Oo, ganit, no? Guys, pababa na po kami. Kasi po kami mag-planting.